Okay, meron tayong, problem dito ano. So let's, guide you with the solution. Hindi po ako ang magso-solve ng mga problems na 'to kundi kayo rin kasi nga po outcome-based, learning na tayo 'no, outcome-based education. Teachers will be facilitators of knowledge of learning and, we are not the one who will learn. Kailangan estudyante 'no. Nevertheless, ituturo natin, iga-guide natin kung papaano, no? Meron tayong, I will not read the problem anymore. That is your duty to read it thoroughly. I will just highlight on the important facts given to us by the problems. We have 20 passengers every minute from first floor of the department store to the second floor. So we have second floor is located 5.2 meters. So escalator is goes something like this now. Okay, so let us say this is the ground floor. So this is the ground floor. Okay, and we have here the second floor. So the difference in elevation between the ground floor and the second floor is 5.2 meters. So this is 5.2. Yan po yung distansya nilang dalawa. Okay. And this will be in meters. Ngayon, magmula dito, the x distance is not given. If you try to notice, no, the x distance is not given. Ang tinatanong sa atin ngayon dito ay determine the power requirement, okay, of the escalator in order to move. So, yung power ng escalator. So, ang kailangan natin dyan, work over time para makuha natin yung power. So, paano natin makukuha yung work if we are not given the x displacement? So, ang given lang sa atin displacement is the vertical displacement. So, yun lang yung ini-imply ng problem na kukunin natin na work. Otherwise, kung binigay itong x na to, we get the x, and then we get the y, and then we will have this. Pero dito, ang binigay lang sa atin ay ang vertical component. So, yan. Yan na po yung magiging sagot natin will be, ang magiging sagot po dito ay 933 watts, ano? 933 watts. Yan. Now, try to figure out kung paano tayo nag-arrive dyan sa 933 watts na yan. Okay, of course, we are given the weight or the mass. So that mass must be multiplied by gravity. So you will have the force of gravity or the weight, no? Eh kapag ka may force of gravity ka na, eh multiply mo sa displacement. So if you have force multiplied by the displacement, you will have the work. Kung may work ka na, divide mo sa time, o lalabas naman yung ganyan. Okay? So I hope hindi ko na po kailangan i-solve ito. I have guided you. And palabasin nyo na lang ito with my guidance. Ito na po yung mga halos sinolve ko na rin po. Ano? So, I hope this will help. Okay, meron na naman tayong problem dito, which is hindi naman talaga problema. Yung si Rene, naubusan ng gasolina. He is out with his friends. Misfortune occurs when the car fuel ran out. Okay? Ngayon, ang
Hindi ko na babasahin ng, thoroughly yung problems, kayo na po ang bahalang magbasa niyan at, that will be your, responsibility. Ang gagawin ko na lang iga-guide kayo 'no at, bibigay ko na lang yung mga important facts na given ng problem na ito. I-highlight na lang natin itong force which is, 1080 Newton. Tapos yung displacement niya is, 218. So, alam na po natin 'yan. 'Yan na po yung magiging wala na pong mahirap diyan. 'Yan na po yung talagang magiging sagot. Ang sagot ay so, parang ganito lang yung mangyayari. Kunwari meron tayong calculator 'no. So, yung force natin ay 1080. 1080 times the displacement na 218. Ayan. So, ayan lang. Malamang ito lang lahat yan. The work done on the car will be 235. 235,440. Okay, I hope this one will help. Okay, meron tayo ditong problem. Hans is pulling on a rope to drag his backpack to school across the ice. O, kunwari may ice na naman tayo, no? Okay, may ice tayo. Kunwari meron tayong box dito. I-represent lang natin sa box. Meron tayong pulling force, which is the pulling force is 22.9 newtons. Okay, that will be the force. Ngayon, after some time, yung box na yan ay naka-experience siya ng displacement. Okay, at ang displacement na yan ay sabihin natin from here to here will have 129 meters. Yung force na yan makes an angle of how many? That makes an angle of 35 with the horizontal. O edi, kuha lang tayo ng calculator. But of course, you have to show the solution. 35 degrees cosine times 22.9 times 129, 2.149. Okay, so 2.149 ang ating magiging final answer. So that will be your answer. So dito ganun din ano, basically parehas lang nung ginawa natin dun sa kanina. I will not solve this anymore. I will entrust this to you. Kayang-kaya niyo na to. I already shown you how to solve this types of problem and just follow my lead. Ano, ito na lang po yung sagot. You must be able to arrive at this answer. Okay. So we move on to the next. Oh, ito naman. Meron tayong ganito ring problem. So, problem number 14 yata ito or 15. Basically, given tayo ng lahat ng bagay, ano? Meron tayong displacement, meron tayong time, meron tayong mass, multiply mo lang sa 9.81, makukuha mo na tong work, makukuha mo tong. So, ito po yung answer, kayo na po ang bahala magpalabas niyan. If you have any more questions, just okay, we have another problem here. So, about the conveyor system at the local packaging. Tingnan na lang din natin yung mga given ano.
So, kayo na ang bahalang mag-solve nito. Napakadali na nito para sa inyo. 12 meters yung displacement, 22 seconds yung time, 890 yung force. O ito na yung answer. Talaga pong walang masyadong mahihirap na tanong dito. Yun lang kanina dun sa may konting analysis lang tayo dun sa mga ice skating at saka dun sa tower. Pero ito na yung answer. Talaga pong walang masyadong mahihirap na tanong dito. Yun lang kanina dun sa may konting analysis lang tayo dun sa mga ice skating at saka dun sa tower. Pero basically lahat ganyan lang ano. So I prefer not to solve these problems. Bigay ko na lang sa inyo yung answer. I think sa dami na ng ating na pag-usapan during the conceptualization, I have already prepared you to answer these types of questions. Kayo na po ang bahala magpalabas niyan. If you have any more questions, just we will deal that when we come back to our classroom. Okay, we have a problem here. Personal touch kasi nga medyo about the conveyor system at the local packaging. Tingnan na lang din natin yung mga given ano. So, kayo na ang bahalang mag-solve nito. Napakadali na nito para sa inyo. 12 meters yung displacement, 22 seconds yung time, 890 yung force. Na-challenge tayo dito sa problem nito, hindi dahil sa mahirap, kung hindi dahil sa nakita natin kung gaano kabibilis talaga yung mga elevator sa Taiwan, ano? So, let us try to analyze this problem. Meron daw tayong 1,667 foot tall, 101 story na skyscraper. Building yan, ibig sabihin 101 story. So, yung 1,667 feet, i-divide mo sa 3.28 para ma-convert mo siya sa meter, ano? So, yun yung ginawa ko dito. Dinivide ko sa 1 sa 3.28 at pagkatapos ang lahat ng yan ay i-divide ko sa 101 kasi yun yung total height of the building. So, lumalabas meron tayong 5.0319 per floor. So, yung floor to floor distance niya 5.0319. Remember class, galing lang po sa libro ito, no? Sa totoong buhay, hindi po ganito ang mga perpalapag ng ating mga building. Nung araw, bibigyan ko kayo ng konting insight sa actual, meron tayong 3 meters. 3 meters lang po yung ating floor to floor clear space from floor to floor height ng mga building natin. Pero ngayon, na-obsolete na po itong 3 meters na to. Actually, marami na pong buildings ngayon. Ang sinusunod ay from 3.2 or 3.3, sorry, to 3.5 meters. Okay. So kahit po ito yung nasa building code natin, dahil sa evolution ng ating marami na po kasing nadadagdag na utilities ngayon sa ating mga buildings. So katulad halimbawa ng mga fire suppression system, yung mga fire pro, mga D4 po yung tubo niyan. So kung may biga kang ganito, tapos meron ka pang hanger, kung 3 meters lang yan, meron tayong mga tinatawag na requirement ng fire department, ano? Parang ang minimum nito ay 2.5 yata or 2.7 kung commercial. Hindi po ubra yung 3 meters na floor to floor distance mo kung ito yung floor. Tapos ito naman yung another floor. Maliban kung sa mga school na kagaya ng school natin, wala naman tayong fire suppression, walang kisame, exposed lang ito. Ayan, ayan, pwede pa rin siguro yan ng mga 3,
ah, 3 meters. Pero yung mga buildings ngayon at saka marami na tayong mga fire code ngayon na sinusunod, lalo na't may mga tinatawag tayong occupancy, hindi na po masyadong nasusunod tong 3 meters. Masyado nagsisiksikan na po yung utilities. Ang isa pang evolution diyan ano, kaya maganda rin yung meron tayong knowledge sa actual. Baka mamaya itong mga nababasa natin sa libro ay itong 5.10 meters i-expect natin sa actual ano. Um, mga 3.5 lang po 'yan, ano. 3.5 at sa ground floor minsan merong 4. Maliban kung meron kang atrium ano. So, ang isa pa kaya hindi na po pumupwede yung 3 meters na floor to floor distance. Meron na po tayong mga nauuso ngayon na mga cassette type. Yung cassette type na air conditioning, yan. Nakaganyan na po yan. May mga aparato po yan dito sa likod yan. Okay? Yung aparatong yan, syempre aircon yan, i-clip type mo yan, tapos nandito na yung mga hangin, ano? Hangin na yan, hangin. Kung meron ka pa ditong Fire Pro, tinatawag natin yung Fire Pro na mga tubo, mga fire hydrant, di magkakabangga-bangga niya, may electrical ka pa dyan, may sanitary ka pa dyan. Hindi na po talaga uubra kung 3 meters lang po ang floor to floor, ano. Nagsisiksikan na po yan dyan ngayon. Dahil nga po may mga nauuso na po tayong mga cassette type na ceiling mounted na aircon. Kasi nga po, dahil na-discover po ng mga magagaling natin na siyentipiko na ang aircon kailangan sa taas nga nanggagaling talaga yung cold air ano, sa taas nanggagaling yan para pababa. Anyways, yan lang po ang aking i-impart sa ngayon. Pero ito ang binibigay ng problem, pagbigyan po natin kasi yan po yung hinihingi ng problem, 5.0319 meters per floor. So, i-times mo sa 89 floor kasi yun yung magiging displacement mo. Yan yung magiging displacement mo times mo sa 89 floor. Pagka nakuha mo yun, yung work naman, yung mangyayari dyan, yung force will be just the force of gravity. Yung force of gravity parang given dito 1,250 times mo sa 9.81, okay? So ito yung will be force of gravity times 9.81. Magkakaroon ka dyan ng newtons. 1,250 times 9.81. So meron kang newtons dyan. Kung may force ka na rito, multiply mo sa total displacement, you will arrive at this one. Okay? O paano naman yung power? Yung power natin, ayun. Power natin 206.01 watts. Saan mo nakuha yun? Wala namang given time. O di gamitin mo tong velocity is equal to meter per second. So velocity is equal to distance over time. So that is in meter per seconds. Kaya nga, this is the unit of distance and this is the unit of time. Okay, ngayon, i-cross multiply mo, makukuha mo time is equal to the distance over velocity. O ganyan lang kasimple. Pag nakuha mo yung time, ipasok mo dun sa work. Ngayon, ano yung distance? Ito nga pala yung distance. Ito yung distance. Yung velocity naman, given, ayun, 16 point, ayun yung velocity. May time ka na. So, kung may time ka, meron kang work. Okay, pag may work ka na, nakuha mo dito, overtime, makukuha mo na yung power. Okay? So, hindi ko na po sinolve to ng ako, no? Parang coach na lang, coaching na lang po ito.
Kailangan po kayo magso-solve niyan, palabasin niyo na lang po ito. May guidance naman at parang ako na nga rin na nag-solve. Okay, let us have this last problem. The last problem is about the ski slopes at Bluebird Mountain. I will not read the problem anymore. You will be the one to thoroughly read the problem. I will just highlight the important facts that was given to us by the problem. We have 22 kilowatts. 22 kilowatts. Okay. So, yung 22 kilowatts na yan ay 22,000 watts yan. Ano? 22,000 watts. Okay. Okay. So, kung meron tayong 22,000 watts, mga ilan yan? Mga 30 horsepower yan. Ano? Kasi di-divide mo to sa 746. Divide by 746. 1 horsepower is equal to ano? Malakas pala yung motor, no? Tingnan natin. Meron tayong slope dito na 14 degrees. Okay. Ngayon, meron tayong 18 skiers. Yung 18 skiers na yan, 14 degrees yung incline, ano? May 48 kilograms ang bawat isa. So, kinuwenta ko dito, ito yung lalabasan niya. The unit here will be in newtons, ano? So, yan yung determine the cumulative weight of all these skiers. Simple 18 times 48 times 9.81, magkakaroon ka ng 8,475.84 newtons. Ngayon, ito lang ang pinaka-trick dito, no? Kunwari yan 18 skiers na yan, ano na lang natin, kunwari dito meron ditong rope along the incline at dito may motor sa dulo. Yung motor na yan, hinihila yung ating mga skiers, ano? So, kung ganyan ang sitwasyon, lagay natin kunwari yung skiers ay isang box na lang para mas madali nating ma-analyze na. For example, these are the skiers na mayroong weight na ganitong karami ang weight niya, no? So, burahin natin ng konti, masyadong malapit. Yan. Yan yung ating magiging weight. 8,475.84 newtons. Ngayon, alam naman natin na yung weight na yan will be directed vertically downward, ano? Downward lagi yung weight natin. At yung weight merong X component at meron tayong Y component of that weight. If this is 14 degrees, pinag-aralan natin, this is also 14 degrees. During our classroom discussion, ni-review pa natin yung ating solid geometry at trigonometry. This is 14, this one is 14. Therefore, W sub Y is equal to the cosine, okay? Is equal to the weight, W cosine of theta, cosine of 14. Ngayon, yung W sub X natin, yan yung magiging W sine. Ano ba yung W natin? So, ito, 8,475 sine of 14. Ayan. Kung mapapansin nyo, yan naman ay nilagay ko rito. Yan po lang ang weight or yung force, yung tanong. Determine the force applied to pull this amount of weight at 14 degrees incline. Yan lang daw po ang force na nare-require. Bakit? Kasi itong W sub Y, it is acting perpendicular to the displacement. Huwag natin kalilimutan yung ating basic at foundation natin. If the force is perpendicular to the displacement, then the work
done by that force is equal to 0. So the only force that did the work is the x component of the vertical weight of the 18 skiers, okay, which is 18 kilograms, 48 kilograms, 18 sila, times natin sa. So yan, pagka nakuha mo naman yan, takbo ka na, huwag ka nang pumunta sa integral dahil na-integral na nga natin to nung una. Dinerive na nga natin to. F times B na lang, no? So, given ka mo ng power, ang power mo ay ito, 22. Power natin is 22,000 watts o joule per second na yan, ano? Yung watts na yan. So, makukuha mo na yung velocity, so meter per second ang lalabasan. I hope makatulong po itong ating mga guidance na to. At hindi ko na sinolve na totally. Kayo na po lang mag-solve po yung guidance natin because tayo po ay outcome-based na po, ano? Pinagbibilin po sa aming lahat. Kailangan po ang ating learning is outcome-based. Naka-parallel po tayo sa ginawa nilang K-12 curriculum. So, dapat kayo na po ang mag-resolve. Kami po ay magiging facilitator. We have facilitated the equations. We have facilitated the underlying principles and concepts. And we have guided you on how to solve the problems. And we facilitated the answers. So, ang tayong gagawin na lang natin ay mag-practice. With this, nawa ay gabayan tayong lahat ng ating Panginoon Diyos. Maraming salamat po. Ito po si Sir R. Squared na nagsasabi, ingat lagi, kain dati, at tulog agad. Holy, rest, be you, our guiding star.